Alas 11. Ito ay lang nga kasayaw. Ito ay more pa, more. Smile, bisgo. It niya po. Nung pila ito. Ready? Ano ka mo pag pinangliya? Ano na nga ka mo nila? Ay, nangliya. One. Firstly, sige pag kinuang pa.
tinungkat galawang boys, tinuha pa. Iyo turning girl, dinadungan. Rugit na tunggulo. Iwerek it saya. Ako ron. Elbows out, Cyrus. Elbow, elbow.